It's ngernTV. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ito na ba ang nangyayari? Bumabalik na ba ang dating ubusan ng lahi? Hello, troopers. Hope all of you there are having a good day. Today, I'm translating a story in the Philippines that's really gaining notoriety over there. The story of Dr. Yumol, practicing doctor turned vigilante. It's a really interesting story. This Dr. Yumol story is like something for the movies. I'm going to try to translate it to you so that you can understand what's going on there in the Philippines right now. At nagbabalik tayo mga old school sa ating YouTube channel. So alam ko naman, nalalaman nyo na rin na ang tatay ng suspect na si Dr. Yumol ay pinatay sa harapan ng kanilang bahay. Bago ang lahat mga old school, please, pakiclick po ang subscribe button, click the notification bell, click all. So eto na, pag-usapan natin ang nangyaring pamamaslang sa ama ng suspect na si Dr. Yumol. Ayon kay Police Lieutenant Mananggola ng Chief of Police ng Lamitan City, 6:55 a.m., pinagbabaril ng riding in tandem ang ama ng suspect na si Dr. Yumol. Apat na tama ng bala sa likuran. Dead on arrival o DOA. Pagdating niya sa ospital, declare na siyang patay. Grabe mga old school. Ito'y hindi mababaw na dahilan. Siguro marami talagang nalalaman itong si Dr. Yumol. Unti-unti nang pinapatahimik. Para siguro hindi niya sabihin kung ano yung mga nalalaman niya pa. Mukhang malalim talaga ang pinagmulan ng alitang ito. Grabe. Ngipin sa ngipin, mata sa mata, ubusan ng lahi, ika nga. Yan yung mga rigodon dati, noong mga panahon pa ng mga 1970s ba? Sana naman, madakila nating bayani mga naka-uniforme. Higpitan pa natin ang pagbabantay. Hindi natin alam kung eto na yung huli. Malamang magkakabawian yan. Kalimitan sa mga ganyan, ang batas nilalagay na nila sa kanilang kamay. Hindi na po uso yan. Kayo po ang nagpapatupad ng batas. Ipakita nyo po na ang ating mga dakilang pulis ay nandyan para sa taong bayan. You will serve and protect. Ika nga. Yan ang inyong battle cry. Panatalihin po natin ang katahimikan. Huwag na po sanang maulit to. Hindi po natin kailangan ng ganito, yung balikan, ubusan ng lahi, ngipin sa ngipin, mata sa mata. Tapos na po yung era na yan. Please, sana po like magpangalat pa tayo. O yung mga police visibility sa mga ganyang lugar na alam naman natin na maiinit pagdating sa usapang political paninindigan. Uulitin ko po, kami po ay nakikiramay sa pamilya Yumol at syempre dun din po sa mga pamilya nung sa Ateneo shooting incident. Itigil na po natin yan. Wala pong mananalo dyan. Unti-unti nyo pong pinalalala ang sitwasyon. Huwag nyo pong hintayin na biglang magbatas militar dyan kung ayaw nyo tumigil. Sa totoo lang po mga ka-old school, kahit sino sa atin ayaw ng mga ganyang pangyayari. Mas gusto natin ang katahimikan, magtulong-tulong para sa ating bayan. Also, yung mga iba nating kawanin ng gobyerno o ahensya, sana naman po ang mga simpleng mamamayan, pag may nalalaman, sana ina-actionan din natin. Hindi yung binabaliwala lang. Kaya po ang nangyayari, nilalagay nila ang batas sa kanilang kamay. Katulad nung nangyari sa Ateneo. Uulitin ko po,
itigil nyo na yan. Hindi na po uso ang mata sa mata, ngipin sa ngipin. Tapos na po ang era na yan. Pasintabi na po ha, kung yan po ay nakagisnan nyo, hindi po maganda yan. Itigil nyo na yan. Kayong mga old school, sa tingin nyo ba matatapos na ito? Dapat bang umaksyon ang ating mga kapulisan sa paninigurado ng kapayapaan at katahimikan sa bayan na yan? Ingat! Hello! So, hila mga palangga, malungkot na balita sa ating bayan. Actually, kanina, nung nabalitaan ko ang that was 5-6 hours ago, no, nangyari sa Pilipinas na binawian ng buhay ang tatay ni Doc ng dalawang riding in tandem sa kanilang, sa harap ng kanilang bahay sa Lamitan, Basilan. Alam nyo, mga palangga, bilang isang Pilipino, sumisikip yung dibdib ko dahil hindi naman ito una na nangyari sa bayan natin na nagkakaroon ng alitan ang pamilya, nagkakaubusan. Kaya diba dati nung unang panahon, may kantang laman sa laman. Diba? Para may kanta ganun. Like magkapatid sa kapatid. Diba ganun? Laman sa laman. Sila-sila ang naglalaban. Di ko alam ang dahilan ng gulo. Diba may kantang ganun? Okay, balikan muna natin. Gusto ko pong linawin sa lahat ng nanonood dito. At gusto kong suplain lahat ng nagpapakalat ng fake news. Na never ko kinondone ang ginawa ni Doc Yumol. Balikan ko uli. Kaya po siya, ko siya nakilala. Doon, yun po yung after niya magreklamo sa PACC sa tanggapan ni Greco. Okay, Belica. Dahil nga, simula nung idinulog ni Doc ang kanyang reklamo, ay nagkaroon ng 3 attempts ng kanyang buhay. 3 beses pinagtangka ng kanyang buhay. Nakita nyo naman yun, hindi ko na ulit-ulitin. Binugbog at kung ano-ano pa, nagkalat ang kanyang mga video. So kaya ko po siya nakilala. Even sa may interview siya, active pa rin ngayon, hindi pa nabubura ng Philippine Star. Was it Philippine Star? Yeah. Nung Philippine Star, may interview din siya doon. January 5, hindi ko na ipi-play. January 5 yun, 2021, na pumunta siya sa, na nagsampa siya sa ombudsman din ng reklamo laban kay Greco. So kaya ko siya nakilala dahil ang pakiramdam niya ay wala na siyang pwedeng malapitan. So pinagtiyagaan niya ako bilang isang vlogger. Pinagtiyagaan niya ako na umasa na marinig yung kanyang panawagan, ang kanyang hinihinging tulong sa gobyerno nung panahon ng Duterte. Ang statement ni Doc sa kanyang vlog, which is natanggal na ngayon, pero I believe na sa vlog ko pa yan, nagkaroon ng meeting based sa kanyang statement kay Doc, na 6 hours nagkaroon ng closed door meeting between the four guys and Belica. Okay? Tapos after that, walang solusyon, walang amicable whatever, kung ano man ang kumbaga hindi na ayos. So doon na nagsimula yung kalbaryo ni Doc based sa kanyang statement. So kaya ulitin ko, kaya po siya lumapit sa akin. Ako bilang isang vlogger, nakita nyo naman, lahat tinatanggap ko, lahat ng reklamo. Ako lang yata ang nag-iisang vlogger ang nag-entertain ng mga problema ng bayan na feeler naman ako na akala mo naman part ako ng government. Balikan ko uli, yung kaibigan namin, si Ma'am Ali, na tumutulong din kay Doc, tinawagan, nung nalaman namin na ginawa niya yon, ang sabi niya, tandang-tanda ako pa, sabi niya, Ma'am, sabi niya, bumigay na si Doc. Sabi niya, akala ko nga si Doc yung nawala. Parang ganon.
bumigay na siya, hindi niya talaga kinayan, umiiyak siya, nag-iyakan kami. Sabi namin, like, bakit niya ginawa, subscribe. Bakit ganito, bakit ganyan. Pero syempre, hindi ko naman siya matanong dahil nasa, nahuli na siya, hindi ko siya matanong, bakit mo ginawa yon. Okay? Ang pinilalabas ko po dito kung saan nag-ugat yung kanyang reklamo, kung bakit nahantong siya sa vlog ko. Dahil walang pumansin sa kanya, walang nangyari kay Greco Bellica. Alam ko, lumapit din sa kay Senator Bongo. I don't know. Kasi umasa kami noon. Dahil ang sabi ni Tatay Digong, lilinisin natin ang mga drug lords, ang problema sa ating bayan. Umasa kami, kaya pareho kami ni Doc, like ako, nagkampanya kami para mawalis ang mga problema sa Pilipinas. Hindi lang ang Duterte o Marcos ang magbibenepisyo kapag winalis ang kaguluhan o ang mga dumi sa bayan natin, kundi dilaw, puti, pula, lahat tayo makikinabang. So yun po yung kwento. Ang gusto kong makita dito ng ating mga ahensya ng gobyerno, and definitely, a-action po yan sila, may tiwala naman ako sa ating bagong gobyerno. So, dumating, after 2 days, binawian naman ang buhay ang tatay niya. Hindi ba nakakalungkot? Hindi pwede i-justify din ng kabilang kampo na, okay, buti nga sa'yo, tabla na tayo. Patas na tayo. Pareho silang talo. Sa ganito pong klaseng issue ng buhay, nagbabawi ang buhay, walang panalo dito. Parehong talo. The reason why, lagi kong sinasabi sa anak ko, anak, umiwas kayo sa gulo. Dahil ang gulo, wala kang panalo dyan. Meaning physically na gulo. Kung kaya mo magpasensya, magpasensya ka. Kung kaya mo, you know. Kaya nga hanggang ngayon, kanina, sabi ko, my God, kausap ko mga kaibigan ko na what's going on. Kapapasok lang ng bagong gobyerno, eto may ganitong issue, kalamidad, you know, palitan ng pagkitil ng buhay. So, minsan gusto kong tanong kung makakausap ko si Doc, kung makakausap ko siya na parang bakit ginawa mo yon, hindi mo ba naisip? You know, but as a normal, kung normal kang persona na wala kang pinagdadaanan na katulad niya, talagang maka-question mo. Okay? Sabi ko nga, nung nag-usap kami ni Ali, siguro ma'am, nag-snap na talaga siya, hindi yan na nakayanan. Kung nasolusyonan o natulungan siya nung panahon ni Pangulong Duterte na sumisigaw kami pareho. Sumisigaw, humihiyaw ako, kasama ako sa pagsigaw, na wala naman akong kinalaman, pero ako ay naging medium lamang para ipahayag sa taong bayan kung ano ang dinadanas nitong taong ito. Kasi hindi siya nabigyan ng chance. Don't forget to click on the notification bell. Thank you again for watching. Please support our channel by liking, subscribing now. It's free. Yeah, mga katropa, hanggang dito na lang. Like, share, and subscribe. Thank you.